Saan ba tayo pupunta, darling? Akala ko ba bibili tayo ng ulam? May dadaanan muna tayo. Parang... Parang si Emma yung kasama ni Baak ah. Woy! Anay na, ang naila ko yung ati dagan. Kailangan kami na di kwartan. Kasi ya. Kaya ba nga magamit ko? Woy, nurayik lahat ang arod no kan. Sige. Thank you. Maglakit din ta na simpit ni inang ko. Nagswerte ni Daddy Bakon. Sa bali manang. Mami Emma, ano bang nagustuhan mo kay Daddy Baak? Bakit mo naman natanong? Wala lang. Iba-iba kasi yung dinadala niyang babae dito. Ano? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Oo naman, Mami Emma. Pang-apat ka na ata na inuwi dito ni Daddy Baak eh. Huwag ka naman ganyan, butchog. Huwag mo naman sinisiraan si darling ko. Sige ka, baka mapalayas ka dito. Nagsasabi lang naman ako ng totoo, Mami Emma. Kung ano-ano naman yung sinasabi mo dyan. Kulang ka lang sa kain. Ano kaya kung tulungan mo na ako para matapos na ako at makakain na tayo? Okay. Hindi pa ako nagugutom, Mami Emma. Nagda-diet kasi ako. Sa katunayan nga, 2 linggo na akong hindi kumakain. Tumigil ka nga. Yung tirang ulam nga kagabi, tinira mo na naman. Hindi ako yon, yung pusa yon. Sigurado akong ikaw yon. Naman pagtungtungan nyo tangaduan. Awan, Daddy Baak. Yung bagak lang kanya na sa bali man ng tinyawid mo. Bukis ti sabam ngobing, dalal niya man ni bagbaga mo na. Totoo ba yung sinasabi ni Butchog, darling? Hanggang matita sa lawasa-wata. Sakpay tatatipasaw, Daddy Baak. Di ba, naipabarangay tayo pa po ta babaem. Totoo ba yung darling na napabarangay ka dahil sa babae? Oo, pero tapos na yun. Okay. Kitam, Daddy Baak. Umamin ka mo't lang. Sigat talaga ti pasaw. Di ka pa yagsarding dito, patalawing kan. Ngum. Ni Mami Emma ti pinakapintas ng nyawid mo ti balay. Talaga ba, Butchog? May crispy pata ka mamaya. Ang nagwaji, Daddy Baak. Crispy pata ka nung si Tante yung damdama. Ang kagumatangan. Mum lang organg kwarta ko. Kaya ka gumata ang crispy pata, ang pata ti manok. Adila ti kaya ti budget ko. Mami Emma na eh. Ayaw akong bilihan ng crispy pata. Sige na, darling. Pagbigyan mo na para naman makakain na tong alaga natin. Okay. Sige man latan. Sige, darling, tagumatang si Dayanata. Halika na. Dama ka lang, ah. Bilisan niya, Daddy Mami. Mabisina kon. Makaramramanak crispy patan. Kimit nga ubing. Makanla, ti araji panunot. Si kami tayo ayaw naman. Madilang ako kumut-kutungan.
Darling, huwag ka na magreklamo. Bibili din naman tayo ng uulamin natin. Kaya ka nga rin. Saan ba tayo pupunta, darling? Akala ko ba bibili tayo ng ulam? May dadaanan muna tayo. Parang... Parang si Emma yung kasama ni Baak ah. Darling, parang si Maria yun ah. Hindi, kawig niya lang siguro. Bakit magkasama si Baak at Emma? Anong meron? Parang may dapat akong malaman ah. Ba yung pakiramdam ko?